is your number one SM radio station. Love Radio. Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Paborito ko talaga ang ginataang bilo-bilo. Ito yung meriendang Pinoy na may saging, kamote, sago, langka na niluto sa gata. Paborito ko ito kasi ito ang specialty ng nanay kong Ilocano. At ang pagtitinda niya nito ang bumuhay sa aming 5 magkakapatid. Maaga pa lang gigising na ang nanay ko para mamalengke sa Balintawak. Gigisingin na rin niya ako kasi kailangan niya ng tagabuhat na mga pinamili niya. Hindi pwedeng sumama si tatay kasi madalas na nirarayuma. Pero si tatay na ang bahala sa mga panggatong na gagamitin namin sa pagluluto. Enjoy naman akong sumama sa palengke kasi masaya doon at maaksyon. Sa pananaw ko, sa palengke nagtatagpo-tagpo ang mga taong tunay na palaban. Araw-araw silang gumigising na maaga, iniiwan ang mainit na higaan para umpisahan ang pakikipagsapalaran. At kabilang nga kami doon ng nanay ko. Wala kaming pake kung uuwi kaming pagod at putikan, basta makamura lang ng pansahog sa ginataang aming ititinda. Tapos na kaming mamalengke, pero umpisa pa lang ng gyera. Uumpisahan ko ng maghiwa ng mga rekado. Babalatan ko ang saging na saba at hihiwain ng maliliit at pantay-pantay. Pagkatapos, isusunod ko ng ihanda ang malupa na kamoteng kahoy. May style sa pag-prepare nito, hindi basta-basta. Kailangan itanggalin muna ang matigas na ugat sa gitna nito at iwasang madurog kapag hiniwa na. Habang ginagawa ko ito ay pinapagiling naman ni nanay ang malagkit na bigas. Mamasahin, bibilugin para makagawa ng bilo-bilo. At ang magpapasarap sa lahat ng ito, dapat gumamit ng sariwang niyog na ipapakayod at papagataan. Handa na ang lahat ng rekado. Uumpisahan ng pakuluin ang gata. Isa-isang ilalagay ang mga sahog hanggang sa lumambot. Pagkatapos ay titimplahan ng tamang dami ng asukal, sago at pampalasang langka. Kakauhaw. Makagutom. Kapag luto na ay magpapa-fresh na kami ni nanay dahil magkasama naming susuyurin ang mga kapitbahay para ilako ang ginataang bilo-bilo. Nung umpisa, parang nakakahiya na magbahay-bahay para mag-alok ng ginataang bilo-bilo. Pero pag nakikita ko si nanay na parang hindi napapagod, naiisip ko na sa kanya dapat ako mahiya. Isang araw tinamad akong gumising. Hindi ko siya nasamahang mamalengke sa Balintawak. Pag uwi niya ng bahay, ay nagulat na lang ako kasi nakita ko siyang umiiyak. Hayaan mo na yun, Marisa. Mababawi pa natin yung puhunan mo sa ibang araw. Ang sabi sa kanya ni Tatay Ante. Nalaman ko na nanakaw pala ng mga tagabuhat sa Balintawak
ang 2 bayong na pinamili ng nanay ko. Simula noon ay natauhan na ako. Sa pamilya namin na hindi naman mayaman, kapag kumikilos ng isa, dapat nakasuporta ang iba. Hanggat maaari ay bawal tamarin. Bawal ang batugan kung gusto mong makapag-aral at makakain. Nang magamay na ng pamilya namin ang sistema sa pagtitinda, unti-unti naming naramdaman ang kaunting pag-angat sa buhay. Nagkaroon na kami ng pwesto sa palengke kaya hindi na kailangang maglako. Dahil sa pagtitinda ng ginataang bilo-bilo, napag-aral ako ng mga magulang ko sa private school nung high school. Pagdating ng college, nakapasok ako sa PUP at nag-aral ng Mascom. Medyo na-relax na sila nanay at tatay dahil hindi masyadong malaki ang matrikula ko doon. Nagpatuloy lang sila sa pagtitinda hanggang sa makatapos kami ng ate ko sa kolehiyo. Bukod sa ginataang bilo-bilo, ay nadagdagan pa ang mga paninda namin ng iba pang merienda at ulam. Ngayon, pahinga na sila nanay at tatay sa pagtitinda sa palengke. Nagtayo na lamang sila ng maliit na sari-sari store na kanilang pinagkakaabalahan. Hindi na rin nila kailangan dumayo pa ng Balintawak para mamimili sa Walter Mart at Save More. Kumpara sa naging buhay namin noon, masasabi kong mas nakakaluwag-luwag na kami ngayon. And I'm proud to say na kung hindi dahil sa pagsisikap ng mga magulang ko noon, hindi ako magiging writer ng Mahiwagang Burnay ngayon. Ay! Ikaw Ay, pala yan! yun! Bilo-bilo. Cute naman. Cute naman, Mark. Nayak ako, ha? Nay, Tay, salamat sa kasipagan na ipinamulat nyo sa aming magkakapatid. Hindi nyo man kami nabigyan ng marangyang buhay. Tinuruan nyo naman kaming tumayo sa sarili naming mga paa. Tinuruan nyo kaming makontento at magpasalamat sa mga simpleng biyaya na aming natatanggap. At dahil sa specialty nyo na ginataang bilo-bilo, malayo-layo pa ang aming gugulungin at mararating. Dahil sa mga gintong aral na itinuro nyo sa amin, patuloy naming malalasap ang sarap at tamis ng buhay. Ako po si Makmak, isang tambalanista, at ito ang aking kwento. Wow! Nakakatuwa namang malaman yan. Makmak pala tawag Si Makmak yan eh. Mark Juan Figueroa. Yan. Alam ko yung buong pangalan kasi ako tagagawa ng check-in yan eh. Ganda naman pala ng kwento mo eh. Kaya siguro talagang magaling ka rin na magkwento ng iba. Correct, or alam mo kung paano ilalahad ng tama ang mga kwento sa Mahiwagang Burnay. Correct. Kasi ikaw mismo, meron kang sariling kwento ng kwento ng pagsubok at kwento ng tagumpay. Tama. Diba? Na-experience mo rin na, kumbaga, yung mga nagpapadala ng entry sa atin, kaya madali mong nailalahad sa atin, madali mong naikikwento at nabibigyan ng kulay. Tsaka pansin nyo, parang isa lang yung parang type of parang isa lang yung writer eh. Kasi 'di ba, every time po na magsisend kayo ng kwento, kunyari mag-email kayo sa amin, syempre kwento nyo yan, hindi naman po namin babaguhin. Na kunyari pupunta kayo Amerika, babaguhin namin, gagawin namin Indonesia. Kung meron man kaming kailangan baguhin, it should be Yung pagka-Jejemon po. it should not be Jejemon. Kaya minsan po nahilo po yung writer namin na si Makmak kasi may mga jeje po kayo. Lalo na kalimbawa sa akin ini-email o kaya pini-PM. Sinisend ko yun, sabi ko, screenshot. Tapos sabi ko, Mark, nahilo ko dito, kaya mo na yan. Mukhang maganda yung kwento, pero kaya mo na yan. Diba? So, kung mapapansin ninyo, isa lang yung parang
atake isang yun. flavor. Isa lang yung atake, how it is written, and yun, isa lang yung way on how it is written kasi meron po kaming writer. Yes. Yun, hindi po ulitin namin we don't change your stories. We just make Inaayos it lang. inaayos po namin na para Burnay friendly siya. Correct. Radio friendly and Burnay friendly At di siya. rin po namin pinapalitan yung pangalan nyo. Kung ano yung pangalan nyo. Yun talaga yun. Unless ayaw ninyong sabihin, di ba? Kumbaga kung sa mga pintor, si Mark, siya yung pintor na marami ng tinta kasi marami na siyang nakita mga pagsubok sa buhay. correct. Alam niya na kung paano yung stroke, Tama. gaano ka bold, gaano ka nipis. Correct. Totoo yan. Kaya siguro parang meron tayong mga yung sinubmit natin sa entry sa CMMA dati na nakakuha ng special citation. Estudyante ng PUP yun eh. So Yes. siguro tungkol sa estudyante ng PUP. Siguro tuwing merong PUP yan ba yung tawag sa kanila? Ayan, PUP yan yata. Ayun. Kung merong estudyante ng PUP tas ganun yung kwento nila. Siguro tong si Mark habang ginagawa niya relate na relate. 'Di ba? At saka na-amaze talaga ako, partner Tanghenyo, sa mga yung isipin mo nagsimula sa ginataang bilo-bilo tas 5 na pag-aral. Nakapag-private school pa ng high school nang dahil sa ginataang bilo-bilo. 'Di ba? Ano title ng Napakagaling. story niya? Bilo-bilo. Ginataang bilo-bilo. Bilo-bilo. At dahil dyan, Mark, may Wala utang Padala ka ka sa naman, Hindi namin alam na magaling ang magluto yung nanay mo, tatay mo. Pinatakam mo kami sa mga detalye kanina. Correct eh. Yung saging na pantay-pantay yung pagkakahati, yung kamoting kahoy na may diskarte kung papaano siya lulutuin para hindi siya maghiwa-hiwalay. Yung lapot ng gata na Correct. pagkakadescribe mo sa amin. Tama, totoo yan. Ang sarap eh. Napalunok kami ng laway. Napalunok kami. Ang lagay sa tagal-tagal nating Correct. magkakasama, hindi mo man lang kami pinatikim ng bilo-bilo mo. Ngayon lang namin nalaman na bilo-bilo masters pala kayo. Nakakaloka. Di ba? Ang daming nagutom sa kwento mo at nadami ding na-inspire. Saludo kami sa mga magulang mo kasi talagang nagpursigi sila. Totoo. Di ba? At saludo din ako sa iyo, Mark, kasi you chose to see Excel. Oo, you chose to excel. Pwede kasing hindi eh. Correct. Pwede kasing mahirap na tayo. Ito na yun eh. Parang Tanggapin ko na lang. kapalaran Ito na na. natin tong mahirap Yes. tayo. Hindi na tayo aangat pa. Pero hindi eh. Tama. Diba? Pinili mo na mag-excel. Naisip mo na hindi dapat tamarin. Na kapag ka may isang ano sabi mo, kapag ka merong isang member of the family Na gumalaw. na gumagalaw, kailangan nandoon yung other members to Synchronize support. dapat. To support. Kasi pwede naman talagang hindi ka makisynchronize eh. Oo. Yung Pwede magkakain talaga. ka lang, Magluto kayo ng bilo-bilo dyan. Magayat kayo ng gabi dyan. Kakain lang ako mamaya. Correct, di ba? Wako care. But still you care. Doon. So, Yes. saludo din kami talaga sa iyo. And magaling ka talaga magsulat, promise. Bago pa Talent magsulat, talaga yun, pagsulat. bago pa magsulat yung mga tambalanista sa atin ng real life stories nila, ang ginagawa nito ni Makmak ay nagtatagalize ng mga kwentong link ng mga videos na sinesend ko sa kanya. Sabi ko, ikaw na bahala, nakakaiyak to, ganyan. Tapos gagawa niya ng kwento. Yun. So talagang he's a really good writer. Alam mo, every time na makakarinig ako ng ganyang klase ng kwento sa iba't ibang tao, feeling ko close ko siya. Nakaka-proud ka, Mark. Alam mo yun? Close tayo dyan, writer natin yan eh. Proud kami talaga sa'yo. Pinagmamalaki ka namin eh. Ang ganda ng takbo ng buhay mo. Ang galing ng nangyari sa buhay mo. Napaka-colorful, napaka-inspiring. Tingnan mo, di ba, kung you know how God works in mysterious and wonderful ways, 'di ba? Parang kinailangan niyang gawing ganun din yung kwento ni Mark. Tapos pagdaanan yung mga ganyang klase mga kwento, and somehow God paved the way para magkita tayo at maikwento din ni Mark yung kwento niya sa atin mismo, 'di ba? Di ba? Sino Galing eh. mag-aakala na Tama. tayo pala magkakatagpo at papatikin mo sa amin yung bilo-bilo mo? Tama! Ang pinakapunot dulo dito, let us taste your mother's below. Ayan, dali mo na dito yung bilo-bilo. Sarap eh! Yes, we are proud of you, Mark. Pinagmamalaki ka namin bilang tagapagsulat ng Mahiwagang Burnay. Tama. Maraming salamat for sharing your story. Aba, susunod, storya na ni Christopher, no? Kasi tapos na kay Jowa Dick. Love story namin. Isa-isahin ng mga tao dito. Pero sa bakit ka pa nga naman lalayo kung ultimo yung kaibigan Gusto mo din na pala. wala kayong mahita sa akin.
Gusto din pala Diba? magpa-feature. Kasi oh. hindi mo akalain na yung kausap mo pala ngayon, Ang daming pag kwento. inungkat mo pala yung buhay niya, napaka-colorful din pala. At pag ginawan Truth. mo ng sulat, may inspire din pala ang napakaraming tao. So why not? Bakit ka pala layo? Bawat tao meron talagang kanya-kanyang kwento. Yes. Mark, maraming salamat dahil kumbaga dinala mo kami sa mga dimensyon na Oo, correct. kasi parang nandun kami sa Diba? kwento. Oo. Dinala mo kami sa Balintawak. Nainis ako dun sa kumuha ng bayong ng nanay mo. Nakakabwisit, di ba? Dinala mo kami dun sa pwesto ninyo nung hindi na naglalako si Yes. Mudra, di ba? Nandun na kami sa pwesto, di ba? Parang nakipila din kami. Pero Actually, yung araw-araw na pagbibigay na sa atin niya ng kwento, dinadala mo kami sa iba't ibang lugar. mali yung pagkakabasa ko. Ang sabi niya kanina is hindi na kailangan mamalengke sa Balintawak yung nanay niya. Kasi afford na ni nanay na pumunta ng Save More at ng Walter Mart. Wow, yun pala mali yung pagkakabasa ko eh. Akala ko may pwesto na sa palengke. Pero nagka-pwesto din sila, di ba? nagka-pwesto, Noon. diba? Ngayon petiks-petiks na sila. Tapos may picture si mother na ang daming laman ng cart. O taray. Big time. Big time. Naka-cart na. Push cart ha? Oo, naka-push Dati yung cart. portable eh. Oo. Ganun lang, bayong lang. Bayong, 'di ba? Kasi pupunta pa ng Balintawak mga Oo. malengke. Ito, taray. Tapos may isang lata ng MY San. Alam mo na talaga may asenso. May lata ng MY San eh. Naka-push cart si Mother. Naka-push card si Madir. Tapos ito si Padir, naka-Love Radio t-shirt. Wow. Diba? Naka-Love Radio cap. Diba, taray? Tsaka kulay green ang dingding nila. In Diba? fairness, Iba na din. pera. Kulay green na yung dingding nila. Ibig sabihin, talagang na to, sinyalis ng tagumpay. Tsaka may stante ha. I-zoom in natin. Uy, nakakurtina na. Iba na din. Iba din, nakakurtina. Woo! May mantel yung mesa. Nakaluluwag-luwag na talaga. May mga display na libro. Ayos. Nakakainis yung mga ganung kaibigan nun. Ang lakas mga sar. Uy, may mantel na kayo ngayon ha. Wow, may pakurtina na. Ay, nako. We are happy for you. And Correct. again, we are proud of you, Mark. And we are happy that you are our writer. Yan. Yes. And yun yung wish namin ni Chuper that eventually all yung mga mapipili naming stories, the best stories would be written or the best stories written would be compiled, Yes. para maging isang libro. So, pag magka-time po. Pag magka-time, wag muna nating isipin pero at least naiisip na namin ni Chuper na nangihinayang kami kung Sayang kasi kung hindi. palagpasin lang natin. Ang dami talaga magagandang kwento na nagbigay ng inspirasyon sa Tama. maraming Pilipino and maganda pagsama-samahin ito. Correct. Kaya mag-send pa kayo ng kwento. Malay mo pag ginawa na po namin ng libro, masalib na yung kwento mo. So do email us. Email your story at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Mali pala yung nakasulat. Boy Pindot. Mahiwagang Burnay. Story@gmail.com. Ayan. Boy Pindot ha. Kaya naman pala parang wala nagsisend minsan. Ngayon ko lang din napansin. Matagal mo namang pinapos. Na meron tayong ganitong camera. Ano ba? Ayun. Tama naman. Ulitin. Email your story at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Story po is singular, hindi po stories. mahiwagangburnaystory@gmail.com. Kaya send na. Ay, batiin ko lang yung mga taga Rojas City yung nakikinig sa atin Uy! yan kasi merong nagaganap kasi ngayon dyan na West Visayas Regional Athletic Competition, yung mga taga Iloilo, taga Bacolod, yan. So Mga may abs yan. Oo, yun doon, naglalaban-laban lahat. Naglalaban ng mga abs. Good luck sa inyong lahat. Good luck po! And birthday din ngayon ni Stephanie Ruth C. Happiest birthday sa yung Immigration Officer of IRD, upcoming attorney. Happiest birthday, enjoy your special day. O siya mga kabisyo, naway is alright ang inyong buong linggo. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programang wala Always your number one. SM Radio Station. Love Radio.